po sa inyong lahat at narinig nyo ang aming sound ngayon at kami po ngayon ay nasa 3K. Ang aming sound ay pangkalikasan ba yan, no? So, ngayong umaga pong ito, no? Simula po ngayon ay magbabago po ngayon ang mga hosting po natin sa 3K, no? Sa kalusugan ka, ipat ang ating kalikasan. So, magandang umaga po sa inyo. Muli, ito po si Jebren Sibog at kasama ko po si Marites at si Jen Trono. Mga tons, pwede po bang bumati na kayo? Good morning po sa inyong mga kapilwat po natin dyan. Good morning po sa inyong lahat. Yes, good morning muli, partner. Nagkasama-sama na naman po tayo muli sa isa na naman programa ng Pilwats, ang 3K. At kasama natin ngayon sa unang pagkakataon si Ma'am Marites. Ma'am, kamusta naman? At ikaw ang aming nakasama ngayong araw na to. Ayos lang, madam. At ito, first time sa ere na to. First time medyo nakaka-nervous, di ba? Hindi ko alam anong gagawin ni Sir Jeb eh. Actually, pinapractice na natin siya, no? Practice lang yan, until na masanay siya. Malay nyo, biglang dumating ang araw ay nag-i-earring ako, nasa Hawaii ako, kaya nasa ibang bansa ako for how many days na? O kaya nasa ibang lugar din ako ng Pilipinas ulit. After nung pandemic ito, baka ang earring natin ay nasa iba-iba akong lugar. Hopefully. And pray to God, no? By God's grace. So, magandang ang mga usapan natin ngayon, no? Kung titignan po natin sa mga programa natin ngayon sa Pilwat, kasama po yung mga topic natin sa ganda ng buhay, sa Beachwatch, no? Sa Bagong Kalikasan, yung Happy Earth, and then yung ating ding programa sa Abot Kamay at programa natin sa Bitang Kamay. So, ito po ay aming pong tatalakayin yung mga ilang mga bagay na tungkol na makukuha natin sa kalikasan natin at paano natin pangangalagaan ng ating kalikasan. At minsan kasi, hindi natin gano'ng pinangangalagaan yung kalikasan natin para ito ay magbigay ng symbiotic effect, sabi nga po, no? O kagarang epekto sa atin. Minsan, at ako ay, lang po namin, no? Marami po kasi sa mga kababayan natin, hindi ganong aware dun sa mga halamang gamot na kung minsan ay makita mo yung mga halamang gamot na yon ay nandun lang sa tabi ng bakuran nila. For instance, dun sa isang subdivision na pinuntahan ko, one day nakita ng client, ano kinukuha niyang dahon doon? Sabi niya, ano ba yung dahon na yun? Bakit kinukuhanan niya? So, after nung treatment ko sa kanya, so we decided na tignan ko. Nakita ko sambong. Yan. Sambong? Alam mo, partner, yung sambong, lagi ko naririnig yan sa mga tao. No? Marami yan sa mga naghahanap ng sambong, yung mga may edad na, yung matatanda dito sa atin. Yung mga tawag natin, mga sinaunang tao. Lalo na yung Damong Maria. Familiar ka ba dyan? Yes. Madali So, nakakasakit ng damdamin yung matatanda lang ang nakakaalam yun eh. Ibig sabihin, alam mo na, sir. Alam mo yan eh, sir. Kasi kami, millennial kami. Alam mo naman, di ba ate? Millennial tayo. Ang kuya natin medyo may edad na yan. Millennial kami. Nakakasakit ka. Nagti-TikTok nga kami eh. Oo, Diba? Oo, nagpapagtok ka. Kasi kuya, pag sinabi natin mga herbal medicine, nandun dyan pumapasok yung mga agrohomeopathy. Di ba? May mga naturopathy, pumapasok lahat dyan. Hindi lahat ng iba, alam lang nilang
naririnig nila, pero hindi nila talaga lubusang naiintindihan kung para saan talaga. Ang hindi nila kasi alam, partner, na ang kalikasan ay napakalaking tulong para sa atin. May mga remedyo tayo dyan, ng mga sinauna na ginagamit na mula noon hanggang ngayon ay kapakita-kinabang pa. Di ba, Ma'am Tess? Yes. At saka alam naman natin na noon pa talagang yan ang mga gamot ng mga sinaunang panahon talaga. Yan. At kung makikita natin, sir, sinauna kumbaga alam natin na yung mga ninuno natin noon talagang umahaba ang buhay ng dahil lang sa mga halamang gamot na walang side effect na nadudulot sa kanilang mga katawan. So, nakikita natin talagang maabot sila ng 100 years na halamang gamot lang ang kanilang sinasandigan talaga. Yes. Di ba? Talagang mabisa talaga ang halamang gamot. Talagang sandigan ko. Yan lang ang kanilang Totoo yan, gamot. totoo yan. Totoo. Yan ang kanilang gamot noon talaga. Yun lang talaga. Alam nyo, kanina habang may hinahanap akong topic sa mga library ko, sa mga books ko dito, at nakita ko itong ayan. Ano yan, sir? Sa paghahanda. Ng mga halamang Para gamot. makita, sige, ako muna magsasalita. Yan. Okay. Yan, manual sa paghahanda ng mga halamang gamot. Yan. Ito po ay galing po ito sa ating pong gobyerno, no? Courtesy po ito ng namamahagi ito, alam ko, ang PAC. Okay. Although walang pangalan ng pitak itong manual, meron pa ba? Okay. So, kita mo na, Ma'am Tess, meron talaga siyang libro. Ganyan talaga pag may edad. Alam mo, kayong dalawa, no? At kayo'y aking mga kasing edad lamang. Kasi alam mo, partner, akala ng iba na ang mga halamang gamot pang-albularyo lang. Hindi nila alam na pwedeng gamitin ito sa bahay. Diba? Ang mayana, nagagamit yan, mayana, bayabas, karamihan nagagamit talaga yan, dahon ng atis. Sa mga matatanda talaga, kung may inabot kayong matanda talaga, sasabihin sa'yo, gamot sa ganito yan, gamot sa ganyan yan, malaking tulong yan. Yung isa pang halamang hindi ko makalimutan yung katakataka. So, ganito ang gagawin natin. Next meeting, magtatali kayo ng mga ulo nyo para anak kayo ni Mang Kepweng, no? Oh my So, God. kung natatandaan nyo pa si Mang Kepweng, Alam ko si Mang Kepweng, sir. siguro napanood nyo si Mang Kepweng. Oo, sir. Napanood ko yung mga 7 years old ako, bata pa ako. O ibig sabihin nun, hindi tayo nagkakaiba ng edad. So, 7 years old lang ako. So, yan ay isang famoso, sabi nga, isang kilalang mga folk story natin. Mga kwento-kwento sa ating mga pelikula sa TV, kung saan nakikita natin yung kahalagan ng mga herbal. Although, ginawang comedy, hindi comedy side, no? But, Oo, tama, sir. forward, ang ating pong tatalakayin ngayon, more on the herbal. So, mula sa pagising natin sa umaga, no, yung ating sunlight, good for vitamin, source of vitamin D. Kung saan po natin ay nasisira ito ng ating kalikasan dahil po sa ating pong mga ozone po, no? So, ito po ngayon ang gagawin natin ngayon. Kailangan natin yung mga panuntunan na tinatakda po ng DNR ngayon, no? Sa mga bagay na combustion, yung mga kasusunog na mga bagay. Kaya ngayon po bawal na yung magsunog po ng mga basura, mga damo, no? Para hindi masira ng tuluyan ang ating ozone layer. Na kung saan ang araw po ay nagiging matindi ang init niya kapag sa panahon po ng ating pong
ano pa lang yan, panahon pa lang ng mga January, December, minsan sobrang init, wala pa yung ano po, summer. Pag panahon talaga ng summer, lalong mas mainit po ito. So, kailangan natin pangalagaan ng ating kalikasan. Yung basura natin na ginagamit o tinatapon o nagagamit ng mga basura, ibig sabihin, ay kailangan po natin itong utilize o magamit pa rin natin. Nang sa ganun po, yung ating kalikasan ay maprotektahan natin. Sa Bangko Kalikasan po, sa programa nila, marami po tayo matutunghayan dyan sa mga ganyan mga bagay at mga tips kung paano yan nag-epektibo. No? So ngayon po, mula sa araw, ito po ngayon ang pag-uusapan natin, yung mga halamang gamot. Kagaya po, meron pong inintroduce ang Department of Health, courtesy of PITAC, no? Philippine Institute of Traditional Health Care. So, na mga halamang gamot na pwede natin magamit sa public. So, ito common sa yung mga well-known na naririnig ninyo. At kayong dalawa, mamaya, kwento niya sa akin kung ano ang mga experience at nakakain na kayo nitong mga to, no? At Lagundi. Yan. So, narinig niyo na ba yung Lagundi? Yes, Lagundi, sir. para sa ubo yan. Lagundi, para sa ubo. Para sa ubo. Ubo. Pero uminom ka nito. Yan ba yung ininom mo, binibili mo, o yung ibang gamot na pang commercial? Kasi actually, sa panahon kasi ngayon, hindi lahat talaga nakakapagtanim na. Maririnig mo na lang yan, mabibili na nila capsule na. Oo nga. Pero may mga lugar kasi na may herbal na taniman talaga. Yeah, dahil yun sa herbal, okay lang yun. At least kahit herbal, at least yung natural pa rin yun, kahit kinapsulize lang. Lagundi. So, meron yung syrup na nabibili na ready-made na, di ba? So, pwede yun nabili kaysa doon sa gamot na iba, no? So, one is Lagundi. So, ito po maganda rin po kung pinakuluan mo, pero kagaya po na nababanggit namin minsan, kapag ang isang concoction ay pinakuluan mo, mas mainam daw po na yun lang iinumin mo sa 6 na oras. Yun lang ang iinumin mo. Yun nga lang minsan kasi messy. No? Minsan kukuha ka ng dahon, kung mataas yung puno, diba? Lalo na kung mga babae, hindi siya na yung maakyat. So, ang magiging problema pa nun, tapos babanlawan, tapos pakukuluan, tapos mangingitim pa yung kaserola, tapos sasalain mo, tapos palalamigin mo, tapos tatapon mo yung dahon, ang daming lilinisin, no? Mag-i-sting. So, minsan, tinatamad or may minsan kung busy ng mamadali. Mas gusto nilang bilhin yung ready-made o yung nakagawa na. Partner, may tanong ako sa'yo. Huwag lang man. Hindi, dito Matt. Kasi sabi mo nasa herbal medicine tayo. Ang Lagundi para sa ubo. Tama? Ano pagkakaiba nila ng oregano? Sa plema. Si oregano ay hindi nare-recognize pa ng ating PITAC, no? Wala pa sa 10 halamang gamot sa ngayon, di pa natanggalan. Pero personally po, ginagamit po namin ang oregano, no? Para dun sa mga sinisipon, malapit sa sipon na po. Kasi yung anak ko, yung 4 years old yung anak, kapag malapit na siyang magpa-sinus, yan. So, Nakakatulong ba? So, oo. Ma'am, yung sir, yung oregano, naalala ko nung bata kami, pag parang may phlegm ka na hindi mo mailabas, yun yung dinidikdik nila. Kasi kahit hindi mo daw yun isasama yun sa dumi daw, yung phlegma. Pag uminom ka daw ng oregano. Yung bata kasi, yung bagong ang ginagawa po natin ay pinipigayan tapos pinakakain. So, yun ang kailangan natin maintindihan doon, no? Kailangan natin gawin,
Ipigahan niya ng oregano. Maganda yung oregano. Kahit, sabi ko nga, kahit amoy-amoyin mo kapag medyo nahihilo ka. No? Maganda yung amoy Ang alam ko lang kasi sa oregano, ginagamit ko yan sa hamonado. Yan, actually sa pagkain din, no? Ito Meron, yung dahon niya, no, ma'am? Ginagamit talaga siya. As in yung dry. Maraming pakinabang ang oregano. Diba? Pero Sa marami- pesta-pasta. maraming klase ang variety ang oregano kasi meron may color na parang violet, parang light violet ang kulay. No? Pero yun, sabi ko nga, based sa mga experience natin, effective sa atin, pero tandaan po natin, huwag lang masyadong madami pag ininom. So, normally, kapag yung anak ko, no, pero yung isang anak ko kasi hindi ganong ininom yan eh. Ayaw niya yung oregano, kaso hindi naman po pwede sa akin, hindi niya inumin din. Pero, yung maliit sanay siya. So, kukuha siya, amoy niya. And then, later on, wala. So, pag alam niya, Daddy, I'm coughing, sabi niya, so you know what to do, you get the lip. Sabi niya, alam niya. So, parang ganun po natin, no? Next is yung herbang buena. Yan. Alam niyo ba yung herbang buena? Narinig ko lang pero hindi ko alam. Ano itsura nun, sir? Yan. Meron pa ba nun? Meron madaming herbang buena. Yan. So, tignan natin, no? Yan. Okay. Kung kayo muna magsasalita kasi hindi kayo makikita. So, yan. So, ganun po yung dahon niya. Yan. Yan natin kung nakikita na. Kasi wala tayong audio. Tayo na ano. So, yan po yung herba buena. Parang dahon siya. Yan. Na maliliit. Yan. Yan yung mga herba buena. Hindi ganun sikat yan sa mga probinsya. Marami yan, no? Parang dami lang siya. Pero may amoy din yan ng konti. Sa mga farm, marami yan. Herba buena. Yan. So, Herba buena, saan siya magandang gamitin? So, pwede siyang yan, no? Parang amoy niya, mint ang amoy niya. Mint yung amoy, pag inasin mo siya, parang mukha ng oregano, may amoy siya, no? Okay. Para sa hilo, ganon, sir. Oo. Parang mint siya. So, marami siyang nagagawa, pinaglagahan, pwede rin yan sa ubo, no? Sa mga pananakit, tingnan daw na at para sa mga pananakit, parang mint siya, mint. Parang papahid mo. Ngayon, pwede naman yan gawin mong coction. O kaya gawin mo siya ng parang ointment. Ito rin ang pwedeng isang business. So, paano yan gagawin na ointment? Yan. So, kuha kayo ng dahon ng herbal plant. So, tuturuan po natin kayo para dito. So, tapos, air dry nyo. Kapag air dry to, ibig sabihin ng air dry, hindi siya dapat masinagan ng araw at matutuyo lamang yung halaman o yung kinuha mong halaman after how many days, pagkukulay gray siya. Pag nagkulay yellow yan at nagkulay ng brown o dark brown, ay hindi siya na air dry nun. Pag na-air dry, ibaduin mong siya, kulay gray siya pag natuyo mag-dry. So, kung halimbawa ang gagawin mo ang ratio niya is isang baso, no? Isang baso nun, pinatuyo, ikakrack mo, kung kaya mong gupitin o kung may panggiling ka, gilingin mo siya or kung may blender ka, sa panahon to, marami nang gumagamit doon. So, i-blender mo siya. Pagkatapos yan, isang baso ang measurement mo doon, isang basong mantika. Vegetable oil or isang ano ba tawag nito? Coconut oil. Coconut virgin oil. Yan ang gawin. Pakuluin mo yan doon hanggang kumulo doon sa isang baso ng mantika, yung isang baso ng dried na halamang gabot mo. After na makulo na yon, let it cool, tapos salain mo. Yan. So, sasalain mo yan. Pag nasala mo na,
So, meron ka na ngayon herbal na nandun sa langis. Di ba? So, paano yan magiging ointment? Diba? So, kumuha ka ng parapin. Nakakuha ng parapin ko sa bahay lang yan, ng parapin. Kumuha ka ng isang katamtamang kandila, yung kulay puti. Yung nilalagay kapag sa procession. Meron yung tigda 2 piso niya noon. Experma? Ha? Experma? Oo, yan. Esperma o ano bang tatak mo? Vigil? Ha? Vigil candle? Oo, yung vigil candle, yung white. Oo. Dalawa nun, tayasin mo, tapos pakulo mo ulit dun sa doon sa pinakulo mong mantika, yung yung coction kanina. So, haluin mo, tapos later on, ilipat mo na doon sa mga lagayan ng maliliit. So, magiging ointment na yun. Okay? So, pag pinahid mo doon sa mga skin rashes mo, mayroon ka ng ointment na nagawa sa herbal. Diba? So, hindi ganong mas mahal. Siguro kailangan din natin i-advocate ito sa mga So, para sa ganun, mas magiging effective sa mga household natin. So, we have also sambong. Yan, kagaya kanina, nabanggit natin yung sambong. Sambong. Maganda po ito sa mga diabetes din at sa mga sakit sa bato. Okay? Ang iba tinatawag ng aligatong. Kanina nakita ko doon sa isang page ng halamang gamot na page ako, nakasali ako. Siguro isi-share ko yung link nun sa PidWatch natin. Or nakaano po ako doon Sinishare po natin yung mga programs natin doon sa halamang gamot. Para sa ganon, meron kayong link sa mga ibang halamang gamot. Meron din nababanggit ni Misty, yung tinatawag nilang Swart or Herbal. So, medyo maganda po yun upang sa ganon may mga reference kayo at ng paano natin gagawin to sa ating kalikasan. So, one sambong, then bayabas. Yan. Alam natin kapag masakit ang tiyan mo, ang dahon ng bayabas ay maganda. No? Kasi meron siyang antibiotic properties. So, yun nga lang, meron akong technique dyan sabi ng matanda. Kapag kukuha ka ng dahon na gagamitin mong panggamot, kuhanin mo daw doon sa may sila na sinagan ng araw. Yan. So, ako naman, Sir, yung magulang na ba ang epektibo dyan o yung bagong pa lang? Dahon? Kaya nga yung nasinagan ng araw. So, yung nasinagan ng araw, normally, hindi masyadong matanda o yung katamtaman lang yung dahon nasa pa lang. Medyo matured pa lang yung leaf. So, kapag doon ka kumuha, hindi pa ganong berding-berde yun kasi minsan yung leaf ng halaman, iba-iba yan. So, yung una is parang light green, tapos semi-dark green, at saka yung full dark green. So, hindi ko alam kung paano ang inano ng matanda noon. At ang sabi natin, ito muna ako sa Pilipino Hilot, pinag-aaralan po natin yan, tinuturo po namin. Bakit doon sa nasinagan ng araw? Doon mo gagawin. Sige, hindi nila ma-explain. Huwag ka na magtanong. Sumunod ka na lang. Sabi ng lola ko. Hindi ko kasi masyadong yung halaman na yung bayabas kasi alam ko lang talaga, bukod sa paggamit na sa dyan, maganda rin pang langgas. Oo. Oo, pero yung panlanggas ng sugat. Tama yan, paglanggas ng sugat kasi nga mayroon siyang antibiotic property. Oo, lagi yung ginagamit sa mga bagong tuli.
Yan. Tama. Yan, Tama. gagamit lalo sa mga bagong Pero tool. Yan din yata yung pinangunguya nila no, madam? Yan sa mga probinsya, yung, No. yung mga Oo, no. buga. Oo. Alam mo na ha, katamon. Oo. Napanood namin sa TV yun. Ay, ginamit ko yan nung panahon ko. Kamay na. Ay, grabe. Tingnan mo, naniniwala lang ako talagang may edad. Inabot pa niya yung ngumuya ng bayabas. Oo. Alam mo, partner, Oo. yung mga klase pa ng gamot, marami tayong klase niya na. Meron din tayong... Sandali, Dera, bago kayong maligaw sa mga tanong-tanong nyo, sabi ko na yung kwento, bakit nung sa may nasinagan ng araw, Oo, sige, dapat sir. po ng dahon. Bakit ba? Alam mo nga, sabi ng mga lola ko, hindi may explain bakit. Pero ako inanap ko yung solution. Inanap ko yung sagot. Ako kasi tao na maraming tunuturo kasi sa atin, lalo na sa alternative at sa mga practices ng traditional. Tinuturo, pero hindi nila may explain on a scientific base kung ano yung mga kadahilanan bakit yun ang gagawin natin. So, ang mga ilan nating mga ang ginagawa ko, talagang inaaral ko, kino-convert ko sa ibang science concept. Well, kapag tayo po ay gumising sa umaga, makita mo yung halaman, pag yung unang sinag ng araw, May hamog. hindi, kasi ang unang sinag ng araw sa umaga, mga alas 8, nandun yung vitamin D, yung vitamin na. Natatandaan mo nung drawing mo nung elementary ka yung yung dahon. Di ba pinag-drawing nung elementary tayo yung mga dahon? Diba? Mga public school, pinag-drawing yung mga dahon. So, nag-topic kayo ng photosynthesis. Yan, di ba? Sabi nga sa what is photosynthesis? The substance or the green substance of a Wow, tagal na niyan. mga ganon. So, pagdating ko doon, sabi nga, may photosynthesis. Meron tayong tinatawag, ang green opening of the plant. Sabi niya, tandaan mo, what's that? Yung tinatawag ng stomata. Yan, di ba? Hindi ko alam yun. Absent tayo, ma'am. Nakalimutan mo lang. Nakalimutan na lang natin, madam. Kasi, siyempre. So, yung stomata, ang lip, meron siyang stomata. Kung ang balat natin, meron siyang pores na tinatawag. Green leaf, meron siyang stomata kung saan na-absorb niya yung vitamin at yung mga carbon dioxide sa ating paligid. Kaya kung titignan mo rin, kailangan pumunta ka doon sa lugar na hindi ganong maraming dumadaang sasakyan. Kasi ang tendency niyan is maraming carbon dioxide na nakain yung natin. So, anong ginagawa natin with that? So, kaya ibababad mo siya ngayon bago mo siya pakuluin. Ibababad mo siya sa tubig, aside dun sa binanlawan mo, ibababad mo siya. So, pagbabad mo siya, lagyan mo muna ng konting asin. Sa kutsarang asin, o 2 kutsarang asin yung tubig. And then later on, doon sa 2 kutsara ng asin, babad mo yung dahon for at least 30 minutes. So, pagkatapos na siyang maibabad, makita mo yung tubig na babaran mo. So, meron siya mga dumi-dumi lumalabas. Aside from the fact na binalawan mo na siya ng maigi. Although yung pagbabad ng asin, hindi yan ganong naituro sa mga ibang pamamaraan. Pero kasi sa ibang konsepto, natutunan ko rin yan at pinag-combine ko na yan. Bilang sa practitioner po kasi, sa alternative practice, kailangan mo pag-aralan ang iba-ibang mga bagay na tinuturo rin. Hindi naman po kasi na lahat kasi, naintindihan natin kasi na lahat gusto magturo, minsan gustong ibahagi yung kaalaman. Pero minsan may mga kaalaman na konti at hindi ganong kumpleto yung mga pwedeng isagot sa inyo.
Kaya kung ikaw ay nagkaroon ka ng kaalaman na hindi gano'ng kumpleto po yung mga narinig mo, mga ganun po, kailangan mong mag-research. Hindi mo sisihin yung tao kasi unang-una, kanya-kanya tayo ng kakayahan at kapasidad. Kaya kailangan, turiin mo bakit kailangan mo, bakit ganun, bakit hindi na ma-explain. Kasi lahat ng bagay may explanation eh. Okay? Meron mga ilang bagay lang na hindi natin ma-explain. So, lalo na sa spiritual. But then again, pag sa mga lahat ng nakikita natin, may explanation. So, kailangan ibabad mo. Pag ibabad mo yon para mas maganda. Kaya yung dahon ng yung malunggay, ang dahon ng malunggay, kapag yan ay nasa kalsada, mas matakaw yan humigop ng pollutant o yung carbon dioxide natin. Diba? Madali siyang kapitan, ang dami niyang kinakapitan. Kaya kung magtitinola ka, at yung kinuha na mong daon ng malunggay sa kalsada, mukhang kailangan mong pakuluin mo ng pakuluin, di ba? So, hindi sa ganong advice. Hindi nalalabog. Hindi naman, lalabog pa rin. Kaso nga lang, siyempre, nandun yung pa rin na yung nutritional value ng malunggay. Alam natin, ang daon ng malunggay, maganda sa mga anemic, sa dugo, no? Maraming gamot. Maraming nagagamot ang malunggay. Tawag natin dyan sa ibang bansa is moringa, di ba? So, marami siyang positive effect. Para at least mas nutritional siya, less, ang epekto sa katawan. So, kailangan kumuha ka na lang dun sa mga hindi ganong exposed sa mga sasakyan. Yan. So, magtatapos tayo dun sa sambong, no? Yung iba, tapusin natin, ibang topic natin mamaya sa mga lamang gamot. So, bayabas, napag-usapan natin ngayon si bayabas, si sambong, at saka si tagundi. Diba? Yan ang mga ilang po nating mga sikat, no? Yung sambong po, pag nakita nyo, parang meron siyang makatiin ng konti, no? Meron siyang parang balbon na maliit kapag kinuha mo yan. Pero yung dahon niya, patulis siya. So, kung hindi ka sanay talaga sa mga lamang gamot, medyo nahihirapan ka. Pero kasi yung manggagamot na kilala ko dito sa Bataan, at one time, noong nagpaturo kami ng hilot na sponsor ng Department of Tourism. Yung kinuha namin talaga na magturo, tawag namin sa kanya Aporing. Ang dami niyang alam na halamang gamot para sa mga taong iba-ibang klase ng sakit. Actually, binibida niya nga yung libro niya na galing doon sa Ermitaño. Pero ang nangyari lang ay hindi naman niya nakakita sa akin. So tingnan na lang natin baka later on, kapag nawala ang pandemic, siguro minsan i-guess natin siya sa programa nito. So, marami pa po kayo yung pwedeng matutunan, no? Sa ating pong kalikasan po kasi, marami. Like dito po ngayon, dito sa, kung nakita mo, Tess, yung agro-homeopathy na pinost po natin, na natutunan natin doon sa Third World Congress ng Homeopathy and Traditional Medicine na ginawa ni Dr. Sukhol ng India. So, mga latest updates sa atin yan, old latest. Sinasabing old latest. Yung iba alam na natin, kaso nire-reinvent ulit ngayon at much deeper research and studies ang ginagawa nila. Alam mo, partner, sabihin ako sa'yo, partner, alam mo yung agro-homeopathy, hindi lahat nakakaintindi sa mga nanonood sa atin, ano? Pwede mo ba siya ipaliwanag na medyo yung sa mas mababaw lang? Kasi ang nanonood sa atin, hindi lang naman mga LNT, ano? Yung mga karaniwang may bahay na nagbubukas ng Facebook na nakikita nila tayo, ng mga nagla-like. So parang mas maganda siguro kung ipaliwanag mo ano yung agro-homeopathy. O sige, para at least meron tayong viewers sa ating page. Nakapost po yan sa page namin, nasa PhilWatch page. So,
mangyari lamang kung basahin ninyo what is agro, homeopathy, kung gusto nyo matutunan to kasi para hindi lang laging narinig lang ninyo use your eyes, no? So in one, para magkaroon kayo ng precise understanding, nakapost po ito sa ating homepage ngayon, no? So yung browse lang, magsipag-sipag po kayong mag-browse ng ating homepages, no? Mga post po dyan. Minsan kasi tamad na sila mag-post. Kapag yun lang naka-live, yun na lang ang panonoorin. Yung previous live episodes, ayaw na lang nilang panoorin. Pero po, lahat po ng topic na yan, relevant po anytime at any day. No? Lalo na hindi nyo po napanood ang mga to. So, dami pong mga topic yan na pwede nyo pong maging resources of information sa atin. Nakakalungkot man sabihin, minsan talagang si Juan de la Cruz, lalo na yung mga LNPs natin, marami sa kanila tamad magbasa. Diba? And sabi nga doon sa kasabihan na readers of today are the leaders of tomorrow. So, you have to be a reader. And reading is always the key to lead and to learn and to earn many ways. So, yan po, gamit na gamit ko po yung konseptong yan. Kaya po kung titignan nyo rito sa office ko, sa katerbang mga librong, iba-ibang klase ng libro na binabasa ko o references ko na walang tigil. So, hindi naman po siguro halata, no? Kasi, Ako natawa ko yung mga libro mo talaga, puro mga pang mga education no? Yung libro ko lang dito, puro pocketbook, puro love story. Actually, ang mga love story na yan, partner, sa mga libro niya, pocketbook. Mga pocketbook ako Nung yan ay nauso yan, sometimes, nabasa-basa ko rin ng isa, dalawa ng mga nasa college days ako na na-intriga ako sa mga tao na nabasa sila. Pero may hindi mo alam na nakakabasa mo ng mga pocketbook na yan. Forms another values sa sarili mo. Minsan pati yung senaryo, negatibo, dun sa nadidevelop sa mindset mo. Nadidevelop sa nanonood, sa nagbabasa nito, at minsan unknowingly, attitude mo na rin pala yung napapanood mo sa TV at nababasa mo. That's true. Constant. Na-adapt mo na, sir, yung nababasa mo. Oo, at saka yung mindset mo. Kasi nabasa mo, pero ka na rin, dodera ka na rin, mapagganito ka na rin sa ano. Kaya, watch out, hindi lahat ng binabasa natin. Sabi ko nga, kahit ako, tinigilan ko yan. So, nung natigilan ko, nakita ko yung mindset na yan. At sa amin kasi may nag-mentor din sa mga ganyan. Pag tinigilan ko at magbasa ng iba, to give us another insight. Mas maganda yun. So, please, walang masama kung magbasa kayo ng pocketbook. Pero, medyo maganda naman ang kwento at maganda ang aral nito. At titignan niyo po baka minsan yung nalababasa mo, asal niyo na. Okay? So, marami pong mga topic tayo pa na pwede natin i-combine, no? At marami rin pong mga pwedeng gamitin sa mga ating kapaligiran na pwede siyang maging aspeto ng pagpaganda. Di ba? Kung pagpaganda siya, pwede kang gumanda nang hindi mo kailangan bumili ng mga produkto na may halong chemical. Marami po yan, no? Tutunghayan po natin yan sa mga iba-ibang mga araw po natin about correlations po ng mga beauty tips natin. Example lang, patikim lang. Alam niyo po ba na ang mais na puti, yung sabaw ng mais na puti, maganda po siya sa kutis ng iyong mukha para pampaganda, pampasmooth ng mukha. So, kudkurin mo, kung gagawa ka ng sabaw ng mais, pigayin mo muna yung sabaw ng mais. Yung katas niya, sir.
lalagay mo, gagawin mong mask sa mukha mo. Natural yan. At after that, kaya matuyo. Yung effect niyan, maganda. So, yan ang ginagamit mo. Actually, yung sa halaman. Yan. Example po, no? Although ito, nung pang elementary days kami, natuklasan na rin po ito ng mga ilang pong pagkain mo, pigayin mo. Kunin mo yung katas nun. Pwede mo yung pang-spray sa mga halaman at ito tinatanggal nila yung mga apid. Ng spray bottle and then kuha ka ng cloth. Ang gagawin mo, i-drain mo yung cloth, sa cloth, yung tinagtad mong mga balat, no? Yung puti, yung yun. So, Madalas dumikit yung apid na yun, sir, sa mga dahon ng bayabas. Doon ko siya madalas nakikita. No, yes, sir? actually, pwede naman. Marami. Kailangan problema kasi kaya matagal yung procedure, yung message. But, Hindi ko alam yun. Yung puti, madam, sa dahon ng bayabas, lagi meron yun eh. Anong Yun ang tawag mahirap. doon? yan ang symbiotic effect ng ng ecosystem. So, kailangan yung chain natin na makain din sa kanila. Halimbawa din, no, yung palaka. Di ba minsan maraming yung poison frog na tinatawag nila o bullfrog, no? And minsan pag nakita mo, natatakot ka doon sa mga bullfrog at yung ibang bata, pinapatay nila yung bullfrog. Eh, pagkabiyan ng mga bullfrog, yan ang kumakain ng mga lamok. Namok. Kumakain ng mga insekto na lumilipad. Kapag hindi na naging balanse ang ating ecosystem, ang ating kapaligiran, mula sa insekto, hanggang sa animals, hanggang sa mga halaman, kapag hindi naging balanse yan, yan ay magkakaroon ng problema later on. Kaya nga dumaan, Kasi wala nang makain. iba naman kasi yung pinakain na yung ulit sa bukid. Iba naman Lalo pala. ngayon Ay, pa ng iba pa yun. pandemic, wala Oo, lahat. namamalaka na lang sila, madam. Kung Eh. meron tayo dinatawag na na Sa sample natin, dahil konti po, limited din po ang oras. At siyempre, lahat po kami may mga ibang ginagawa pa rin at kukunti pa rin kami sa live natin. Yung show ninyo, para at least on the right time, at the same day, meron kayong work. Kahit once a month, pero twice in a month, o pwede naman every week, o pwede rin every day. Diba? So, ano bang pong organisasyon kayo? We're also welcome to accept organization who wants to make kilowatts as their hub. Since marami po kaming network at marami kaming kakilala na nandito po sa industriya ng wellness. So, pwede po kayong makibahagi at kumuha ng slot sa amin. At we will really appreciate that in doing so. Okay? Ganun din po sa mga proyekto na meron kayo at pwede rin po namin announce sa mga community training, kami po ay malugod namin tatanggapin po. So, okay? So, marami dyan siyang gubat para Yan. Hindi ko makita-kita yan, tiyanggubat na yan, sir eh. Hindi ko alam ang itsura. meron yan. lalo hindi ko kilala. Maga. Yung palang bunga nun eh, may lason na, sir. Oo. Actually, yung bunga, hindi naman siya ganun nakakaano, Oo. mamatay. Hindi Pero siya ganun kabaks. kasi yung Right down. ano niya, meron siyang toxins na inano, tawon ng aswete. Maganda po yan sa mga tapal-tapal, sa mga swelling or sprain. No? Iba po yung napilay at naputol po kapag naputol yung buto, nag-crack yung buto, huwag nyo nang tatapalan. Okay? Yun lang yung mild na cases ng doktor upang Or na. casting na yan. Okay? So, Okay. maraming klase ng pilay. Yan po ang mga salitang kailangan natin quantify. Although, hindi naman po mali yun kasi yan po ang nakabis na nating kaalaman at katawagan
So, pero po dahil po sa paglago hindi totoo, o pilay na totoo, pilay sa ugat, may pilay sa laman. So marami pong mga ganong mga katawagan. May hangin sa utak, may hangin sa likod, may lamig, may May lamig talaga ha. May lamig sa utak. kasi nga, yun ang tawag nila kasi dahil sa kawalan, Kinalakihan yan eh, kinalakihan. yun, wala silang kaalaman sa pangalan. Kinalakihan, kinasanayan. Kaya yun nagiging tinatawag na lang nila. Tamang explanation o tamang pagpapahayag o tamang kaalaman o pagsusuri dun sa mga ginagamit ng ating mga sinaunang mga ninuno o mga magulang ay kailangan natin din pong ihahan therapies, mga naturopathies. Tayo po ang kailangan gumawa niyan kasi kung medical doctors, lahat sila nandun sa ganung aspeto. But never again, wala naman po tayong competition with anybody. Kailangan lang natin we complement, we work for healthy humanity, ang ating kalusugan upang patuloy natin magawa ang ating buhay. Salamat po sa pakikinig. Muli, ito po si Jebren at nagpapasalamat po sa inyo sa magandang umaga po sa inyo lahat. At again, ang aking mga partners, paalam na rin kayo. Hindi na kayo magpapaalam? Magpapaalam na ba tayo, sir? Kasi masarap ang usapan natin eh. O ikaw, sige. Masarap Iwanan kita. Maiiwan ako, sir. Maiiwan. Kailangan na nating magpaalam. Kailangan natin ng lakas. So, maraming salamat sa inyong pakikinig. Again, marami kayong matututunan sa lahat po ng programa ng PhilWatch. Abangan niyo po yan araw-araw po. Marami tayong matututunan. Iba-ibang klaseng mga kaalaman ang matututunan po ninyo sa PhilWatch network po. So, hindi po kayo magsisisi. Subaybayan lang po ninyo at i-share po ninyo ang amin pong mga programa dito sa PhilWatch. At patuloy po na kami po ay nag-aanyaya sa inyong lahat na patuloy na kami po ay suportahan sa amin pong mga layunin para makatulong po sa ating pong mga kababayan. Ito lamang po yung hangad po namin ang makatulong na kahit sa ganitong paraan lamang ay maabot po namin yung amin pong mga kaalaman para sa inyong lahat. At patuloy na tayo po ay magdalanginan. Importante po ngayon ang magdalanginan po tayo sa bawat isa. Again po, ito po si Marites Parungaw at nagpapaalam po pansamantala sa inyong lahat at magkikita pa po tayo. Marami pa tayong pag-uusapan, mga halamang gamot na kakailanganin po natin sa ating pong mga pang-araw-araw na pang-araw-araw na magagamit sa ating pong mga anak, sa pamilya. Yun po. Kasi marami tayong dapat pag-usapan, so marami silang aabangan sa atin na ang kalikasan ay malaking tulong sa mga katulad natin, mga nasa alternative medicine. So marami silang matututunan, abangan lang po nila lahat. Talaga pong panabik talaga na mapakinggan ninyo yung mga usapan. Kasi mga NMT, isa po yung mga simpleng may bahay lang po, yung iba po yung mga bigla na nag-scroll sa Facebook po. Dito po, pag po kayo tumutok, may natututunan na kayo, may matututo pa sa inyong lahat. Kaya abangan po ninyo ang isa na naman pong programa namin, ang 3K po. Kalusugang kaakibat ng... Tama ba? Nalilito ako kasi 3K kasi. 3K, oo. Oo So, nga. marami ang K eh. Kalusugan, kaakibat, Kalusugang kaakibat ng kalikasan. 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 Ayan, maraming salamat po. Okay. Bye everyone. Bye. Good morning. Okay. Good morning po sa inyong lahat.